red. Christmas is red. Oh, wow, ang ganda ng applicator. Ibang-iba siya. Without you, baby, but you're still on my own. I didn't know what it meant to be alone. I didn't know till the day. Hi everyone, this is Ilocana Caregiver by Senpi Hakalne, and first of all, I want to thank everyone who support my channel and who accidentally came and support me. Thank you very much, and for always watching all my uploaded videos. Thank you very much, guys. And again, please continue watching all my uploaded videos and subscribing my channel. And please don't forget to push the notification bell so that if I have a new video, you will be notified. And thank you very much again, guys. Ang gagawin ko po ngayon ay i-review ko po itong tatlong lipstick na binili ko. This is by Maybelline Super Stay Matte Ink. Binili ko ito, guys, sa Lazada. Lazada again. But disclaimer lang, guys, hindi ko po pinopromote yung Lazada. No choice lang po kasi ako dahil doon lang ako pwedeng mag-shopping online. Dahil wala pa akong mautusan na pupunta sa Watson or mag-shopping ng gusto ko. So, ito, guys, yung binili ko. Tatlong shade. And, I think bago lang po itong shade nila or I don't know. Kasi hindi po ako updated kung ano yung mga bagong labas sa atin. So, I tried this to vote in Lazada. Ang shade niya is 120. 130. The other one is 120. And the other one is 117. And clinic claim niya ito is stay longer in your lips and super stay siya. Super stay matte ink. So, tingnan po natin kung maganda po ang kanyang review and swatches. This one, guys, and the price is I will post in my I will put in my screen. Distributed by Lip Cosmetic Products. Isa naman manufacture date niya is August 2018 and the other one is 7/2018, so which is July. And sorry, guys, I cannot read all the ingredients here dahil walang box. Ewan ko lang. Binalot lang yata yung plastic. Tapos ganito siya. So far maganda yung ano niya, yung paglagyan na yung bottle niya. Maganda siya, nagustuhan ko. And now, guys, we're going to swatch now in my skin. May ano siya, guys. Meron siyang sticker. So tanggalin po natin. Parang red na naman ito. Red tayo, guys. Oh, red. Christmas is red. Oh, wow, ang ganda ng applicator. Ibang-iba siya. Oh, wow. Very nice din ang color. Yan po ang kanyang kulay. Maganda. Ang ganda. So, we will try another one. This is color 120. 120. So, I will try again the 130 or 130. Oh. This one, guys. So nice. Nice ang color. Wow! Parang ang ganda mga pili ko ng kulay, guys, oh. Tignan nyo. At saka ang bango. Grabe. Nakakagutom. Amoy chocolate. Amoy chocolate. Parang gusto kong kainin to, ha. Amoy chocolate. Bango. Mabango siya. May chocolate siya. And now, let's try the 117. Wow, ang ganda ng kulay. Darker siya, guys.
'Diba? So guys, ang gagawin po natin ngayon ay try po sa aking lips. Mabango siya. Very matte. Okay guys, try po natin yung dalawang shade na natitira. And hindi ko alam kung paano ko tatanggalin ngayon, and I will try to use oil again to remove my lipstick. So yung isa na lang ilalagay ko sa ano ko para i-try kung ilang oras siyang mag-last, at after this magkakape ako. So maybe I will try this one. Mas darker para mas ano siya yung kulay. Ganda ng kulay. Gusto ko to. So, ito yung tatlo guys. So, hindi ko na inano yung isa dahil mahirap tanggalin. Pero ito siya, maganda. Kung ano yung nandito na nasa bottle, ganun po yung kulay niya. Ayan o. So, ngayon guys, i-ano ko to, i-testing ko siya. So, anong oras na? I will check. Wait lang guys. So, 4:16 in the afternoon. So, magkakape ako. Tapos mamaya kakain ng dinner. So, ilalagay ko na lang dun sa last part ng aking video. And guys, this is my review and swatches of Maybelline New York Super Stay Matte Ink. Matagal po siyang matanggal at kita nyo naman nahirapan akong magtanggal. Usually, yung trinay kong Dermacol 16 hour, yun ang claim niya. Gumamit lang ako ng oil para tanggalin yung aking lipstick para ilagay ko lahat sa aking lips. Hindi ako nahirapan. But this one guys, nahirapan ako. Masakit na yung lips ko kasi wala akong pangtanggal. So I need to buy again yung ginagamit ng mga vlogger din na pantanggal ng lipstick. Gusto kong bumili ng ganun. Ewan ko kung saan ako makahanap dito ngayon sa Israel. Dahil kung mag-review and swatches ako at maraming kulay, kailangan ko yun. Ayoko yung ginagasgas ng tissue or yung lips ko. Ang sakit. Ang sakit na ngayon guys. So, ito po yung aking review ng tatlong kulay ng Maybelline New York Super Stay Matte Ink. And ito siya. And again, thank you very much for all your support, to all my viewers, to all my silent viewer. Please continue watching all my uploaded videos, and of course to all new here in my channel, don't forget to push the notification bell so that if I have a new video, you will be notified. And again, thank you very much and God bless us all. And abangan po ang susunod na video ko again. Thank you very much and bye! Ko ay intact pa rin siya. So, nagkape na ako niyan. Nag-dinner na ako. And then, ngayon, maghihilamos na ako. So,
ano lang, yung dito sa, meron pa dito, kompleto pa siya. Pero dun sa medyo loob, nababawasan na. Pero okay pa rin siya talaga. Intact pa rin siya, guys. So, inano ko to, 4 o'clock. And then, 9 o'clock na dito. 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, 5 hours na siya nasa lips ko. And, ang dami ko nang nagawa. Nagkape, kumain ng donut, and nag-dinner. And now, kita nyo naman ang aking face. Medyo oily na siya. So, I need to wash off now. And my lipstick. Diba? Ganda-ganda pa. Kaya okay siya, guys. For almost 5 hours.